Magandang araw ulit mga kakamba. Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa subscriber dyan mga kakamba, pa-subscribe na ang ating YouTube channel at pinutin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga in-upload kong video. Ngayon mga kakamba, mayroon tayong unboxing ng Tagalog. Kunti na lang to, bali 3 gabi ito bago naging 1,000 siya. Bali 1,1 lang ito mga kakamba, 3 gabi. Kaya yung iba pinakain ko na kasi gutom na iba. Kasi hindi pwedeng ibiyahe ka agad, kukunti. 3 gabi nga 1,000 lang. Kaya pang-maintain lang natin mga kakamba ito sa mga nangangailangan. Gawa nung may mga naglalaro pa rin at saka may mga lugar pa rin na may uso pakunti-kunti mga kakamba. Pero itong bago magpasko siguro baka dadami na ito mga kakamba. So yung mga masbate, Jinsan sa Kasibo, pakunti na rin mga kambang supply basta ganitong panahon. Yung salmon naman wala na, sa February na salmon mga kakamba. Kaya yung mga nag-aantay ng salmon dyan, February na tayo ulit mga kakamba kasi wala na masyadong mahuli ngayon, malamig na yung panahon doon sa parte Isabela. Itong gagamba natin mga kakamba galing na Isabela to pinadala sa atin. 3 gabi ito bago nakarating. Shout out muna mga kakamba kay Sir Alan Alcansi dyan sa may Lipa, Batangas. At saka kay Lito Balita din dyan sa may Lipa, Batangas. Shout out din sa'yo Jeffrey Chua at saka si Sir Lauro Hilario ng Murong Rizal. Yan mga kakamba, shout out sa inyo mga kakamba. Ito yung natin, ito yung gagamba natin Tagalog mga kakamba. Yung iba binigyan ko na ng pagkain kasi may naunang nahuli, so siyempre maluluma yun. Alam, pakainin mo kasi pag di mo pinakain yung mga kakamba, kakawag-kawag, may natitigok. Yan. Ito, nabigyan ko ng pagkain ko mga kakamba, kakabibigay ko lang yung iba yung iba walang bulak kasi nga busog pa. Mas pinaghalo kasi nila yung luma at saka bago, kaya ayun, bahala ka na lang na kung paano gagawin mo yan ayan. Okay na rin mga kakamba ang sukat ng Tagalog, pero hindi pa rin ganun yung kagaya ng mga nakaraan na malalaki, kagaya ng galing ng Gabaldon. Ito mga kakamba, ayan. Yung iba walang bulak kasi butog siya, pinaghalo kasi luma ayan. So yan, 1,1 lang yan, pero ito mga kakamba naka-reserve na to, bayad na ito mga kakamba. Ayaw ko nga sabi niya nagpadala ka agad sa Gcash, kaya wala na akong magawa, kailangan ko na i-deliver to sa kanya yung nagpa-reserve. Ayan, medyo may presyo ito mga kakamba, ganun pa rin yung presyo natin, hindi bumabagawa nung kakonti. Halos tutok nga lang yung nito baliktayan na lang mataas ang puhunan niya kasi nga kakonti. Kaya ang nangyari doon sa 400 na bigay natin baliktaya pa rin ang mangyayari. Yung ba hindi nila maintindihan na bakit daw napakamahal. Sabi ko na nga sa inyo lagi, pagka kakunti kang gamba nagmamahal. Ayan so na araw mga kamba, baka mas marami na to. So yung iba dyan na gustong mag-reseller or mag-retail, ayun, pwede kayo order sa akin. Ayan yan ang Tagalog natin mga kakamba. Ano yung nakikita nyo sa video, yan walang daya yan. Kasi ba't mo pa dadayahin, negosyo mo yan, dadayahin mo, magalit pa sa yung mga tao. Yung galit ng isang tao, pagka isa nagalit sa'yo, dami na. Papasa niya sa iba yung galit niya, tapos yung isa naman, papasa rin niya sa iba. Kakahawa-hawa mga kakamba, so magiging masama yung image mo. Sa atin, ayaw natin mangyaring ganun mga kakamba. Ayan. Ayun mga kakamba, 1,1 lang itong dumating, pero ito, bayad na to. Nagbayad agad sa Gcash mga kakamba.
Bali, dalawa kumuha nito eh. Yung isa sa Gcash, yung isa sa Palawan. Kung gusto mo order dyan, susunod na araw, mayroon na naman parating yan mga kagamba. Siguro mga ikatlong araw siguro, pag hindi sumablay, pagka tumigil yung ulan. Kasi walang tigil ang ulan sa norte mga kagamba eh. Panahon ngayon, malamig na, tapos walang tigil na sa ulan. Walang pang tigil na sa kakaulan niya. So yun, yun mga kagamba, maraming salamat. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!